Hello mga friends. Share na ako ni sa inyo ha. Muling kayo siya oh. Muling kayo no. Ito siyang magsabon mo din labakara or face towel. Ito siyang kunin magsabon. And then ito siyang hiluan. Sabon mo lang. Tagalan ako pakupin. Ganun pala. Okay. Sabon humot. Safeguard lang ang ginamit ko. Salamat Sister Linhart Ilin sa akong sister nga nag-share sa ko ang aniog daw. Sabon humot daw ang ibutang sa hinlo sa bag. Sa una, nagribog ko. Ang hinlo. Buling kaayo siya. Oh. Kabuling niya. Naghahanap ko na ko siya. Naghahanap ko siya sabon humot. Kaya buling kayo ang tawil. Tanggal dyan siya basta sabon humot. Tangan na ko siya. Huwag po siyang balikan. Ay, sorry. So, na. Kung bag nga na buling ba. Tapos ako siyang gikuan. Mali, di ito parang giwasin ba yun ako. Saan ko eh. Ang surwad. Mawala lang dyan yung kuan. Tanaw na ko din putik-putik pa bali. Kaya putik-putik dyan ganina. So, pa siya na kuan. Basta akong bag na itong giwasin na ko kuan kay muling lagi. Hindi siya dapat iwasin tapos hindi ko siya pwede brasan. Ini gamit na dyan. Gamit na dyan siya. Okay, di na kayo siya buling oh. Nakayo buling ang tawil na akong ilaban pang kaduha. Kung na siyang tapuhan doon sa ugang na kuan. Ugang na tawil. Okay. Na siya. Wow. Magbuka na siyang bago. Na sila mabagaan dito kay putik-putik na. Gano'n siya gaan. Pero yan, ano na siya no. Wow. Mukhang bago na siya. Okay, wala na siyang puti-puti. Oh, hindi ko na napakita kanina yung madumi pa. Siyang puti-puti. Oh. Lugay na ni, wala na lagi bag kay nahugaw na lagi. Puti-puti man siya. Okay, wala na. Tanggal na. Kung meron kayong mga bag dyan na marurumi, pwede niyong baguhin. Okay, thanks for watching. Sana may natutunan kayo. Bye-bye. God bless.